get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Hi mga kaligaya, it's me again, Ms Joy, and welcome to another vlog. So for today's video is magkakaroon tayo ng simple tutorial kung paano ko inalis ang aking watermark sa KINEMASTER na siyang aking kasalukuyang ginagamit na video editor. Meron akong isang subscriber na nagre-request ng content na to. Shout out to you, Ms Haya Ali. Sana mabigyan ko to ng hustisya at makatulong to sa'yo in your future vlogs and videos. At samahan nyo ako. So, sa mga bago dyan, sa mga napadaan lamang dyan sa video na to, iniimbitahan ko kayo at inikayat ko kayo na sana i-click nyo ang subscribe button sa baba at ang notification bell para lagi kayo updated sa mga videos na gagawin ko. So, tara, samahan nyo ako. First step is pupunta tayo sa ating Google Chrome. I-type natin ang AC space market. Pagka-type nito, i-click natin ang AC market crack apps, games, mods for Android. And then, kung mapapansin nyo ay may nakalagay na download now. I-click natin to. Okay. And then, tingnan natin sa ating notification bar sa taas. Ay, nagda-download na siya. Antayin lang natin itong matapos mag-download. Mapapansin nyo, may mga amazing features siya na nakalagay dito. Una, user-friendly. AC Market 4 is redesigned from every detail. It's beautiful and easy to use. Super fast speed. The app is super responsive as well as the download speed. Warm community. If you have any questions, join our community. We are very friendly. Secure. Your safety is important to us. That's why we test most of the modes we host. Awesome rating. We have the most popular games and apps, crack or modes. Worldwide, AC Market support about 20 plus languages and counting. Yan. Antayin lang natin. Tapos, a few moments later. so ayan guys, malapit na siyang matapos. Antayin na lang natin. And then, i-click lang natin. I-click natin na install. Antayin lang natin matapos. Napapansin nyo, nakalagay app installed. I-open natin. Okay. Allow. Punta tayo sa settings. Hanapin natin ang apps.
open na. I-S na lang natin. I-type natin ang KINEMASTER. At piliin natin ang pinakamababa, yung 4.7. Tsaka natin install. So ayan, naka-install na siya. Buksan na natin ang KINEMASTER application. At itry natin gumawa ng sample. So ayan guys, subukan nating panoorin. Ayan, wala na siyang watermark. So yun mga kaligaya, natunghayan nyo na ating simple tutorial kung paano alisin ang watermark sa KINEMASTER. Sana sa mga future vloggers dyan at sa mga small YouTubers, sana is nakatulong ako sa inyo kahit sa konting pamamaraan ko lang. At Ms Haya Ali, shout out to you again, and God bless and good luck to your upcoming videos and vlogs. At yun, kung nakatulong sa inyo itong video na to, sana huwag nyo kalimutang pindutin ang manok na pula, ang subscribe button sa ibaba, at ang kalimbang sa gilid, ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga videos na gagawin ko. So, dito na nagtatapos. Thank you for watching and see you on my next vlog. Thank you!